Hi guys! It's me again, Eliza, your Davawenya gamer. So don't forget to hit the subscribe button para ma-notify kayo every time I upload. So for today's video, I will be sharing with you my newest baby. So may bago po tayong padala. Pero disclaimer lang guys, hindi po to siya sponsored. First time ko po mag-unbox ng GPU guys. Para sa akin, as a streamer, napaka-importante po ng video card. Kasi po, ito po yung parang nagpapalutong sa ating video. Nagbibigay ito siya ng color or vibrance when it comes to the outcome of our stream or video, something like that. Eto na po siya guys. Tadaan! Ayan, may bago po tayong video card. So since alam nyo naman guys, nasira yung video card ko and mapapalitan na siya. So ayan guys, as far as you can see, nakasealed pa siya. Ayun. Actually, yung recent na GPU ko guys is Galax. So, naglast lang siya. This year, 2 years na yata yun. I'm so happy kasi diba, kasi naman sa box niya, simple box. So, ayan, may nakapangalan dito, Galax. And it's a 1CLICK OC na nakalagay dito, guys. And, GeForce GTX 1660 nga po pala to, guys. 1660 XY. Huh, wait pala to. Hindi ko kasi alam. So, may 6 gig siya. 6 gig DVI, HDMI, and display port. So, ayan, dito sa side na to, may NVIDIA. GeForce GTX. Sa likod nga po pala guys, ayun. Sa likod niya, eto may GeForce GTX 1660. Dito guys, may nakalagay. Ayan. So Galax, if you game, you need a Galax graphics card. And dito, Galax makes your PC the ultimate home theater. And dito guys, Windows demands real GPU. And eto, Galax turn it all on. Dito, do more with multi-display. So, watching higher quality videos kasi naka 4K Ultra HD siya guys. So, dito, anong makukuha mo sa graphics card? All the contents are here. So, hindi ko na masyadong i-elaborate. Pag bumili po kayo nito, syempre makikita nyo rin po yun. We will have the same boxes as well. Again guys, if you want to purchase Galax, just visit their website. Nakasulat dito www.galax.com. So, open na natin guys. So, mag-ingat sa paggamit ng cutter. Paano ba to? Guys, naka-open na. Wala kasi yung table dito. Ay, shit! Having hard times with opening this box. So, ayun. Ito po yung parang secondary box niya. Bali yun siya is packaging. Tapos, ito po yung bali protector ng GPU. Protector box. Protector box ng GPU. Yun. Pag open nyo guys, and may, hindi ko alam anong tawag nito. Ayan. So, first thing first, manual. So, nakalagay yung website nila dito. Then, sa likod is setup guide. Next
is the GPU. So, may 2 fans siya, guys. So, ito siya. Wait, I supposed to so, may may cable siya, guys, na nakalagay din sa box. So, bubuksan na natin. Sige. Sige, pasok mo sa sabihin mo yung alayzamaylao. So, ayan guys, it's white. Hindi ko lang masyado siyang kasi nanginginig. Nanginginig ako pag ganito guys, kasi paano pag nasira, diba? 2 fans. Then may mga design siya. Tapos dito, so may DVI, USB port, and HDMI. As you can see, dito, ayan, may Galax. GTX Galax logo nila. GTX. Natutunan kayo sa aking mga pinanggagawa. At sana baybayan niyo ako sa aking mga next upload. So, ayun guys. Thank you so much. Bye!